We're back again mga kabisyo sa oras natin ngayon at 10:27 PM sa buong Kapuluan. Kayo pa rin nakatutok sa 90.7 Love Radio at kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, napakinggan nga po natin ang istoryang nakakakilabot na isang letter sender natin na binasa po ni DJ Rakitera. Tawagin nating Basa Princess. Kwento ni Maylene na nakakakilabot na meron silang nakitang kakaibang elemento na hindi rin natin mapapaliwanag at hindi rin natin paniniwalaan kung hindi pa natin ito nararanasan. Kabisyo, basahin natin ang mga komento ng ating mga listeners na nakapakinig ng buong kwento ni Maylene. Sabi ni Robert Jason Tirao, nakakarinig lang ako ng ganong kwento pag nasa probinsya ako. Lalo na pag gabi, nakakatakot talaga. Maaaring may istorya na hindi mo talaga paniniwalaan o hindi nyo pa nalalaman. Kung totoo man yan, mag-alay kayo ng dasal para sa kanya para maging mapayapa na siya, pati na rin kayo. Mag-ingat po kayo at para maging safe kayo. Sabi ni Robert Jason Tirao. Sabi naman ni Jobert Vertudaso, mayroon talagang ganung mga pangyayari o kababalaghan kaya naniniwala ako niyan. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rodion Gabatino at sa lahat ng mga nakatutok sa Love Radio. Sabi ng isang kabisyo natin dito, naniniwala ako sa mga kababalaghan na kwento. Maging engkanto, maligno, multo o ano man yan. Dahil hindi lang naman tayo talaga ang nabubuhay o naninirahan sa mundong ito. May mga kaluluwang ligaw na hindi natin nakikita at pawang may mga third eye lamang ang nakakaramdam at nakakakita sa kanila. Pero kung ako ang tatanungin, hindi ako papayag na mabuksan muli ang aking third eye. Dahil pinagsisisihan ko na to. Kapag hindi mo kasi kayang dalhin o bitbitin ang iyong third eye, mahihirapan ka at mababaliw na lang dahil kahit saan may nakikita kang kakaiba na elemento. Mga kabisyo, halos lahat po kabisyo ay naniniwala sa kwentong napakinggan po natin ngayong gabi na to. Kung ako ang tatanungin ninyo kabisyo kung naniniwala ba ako o hindi ako naniniwala sa mga ganitong kwento, base po sa aking experience, marami po akong patotoo na may mga nakakakilabot po talagang kwento at mararanasan mo. Isa rin po ako kabisyo sa katulad ninyo na hindi naniniwala hanggang sa naranasan ko yung mga hindi maipaliwanag na mga bagay dito sa mundo. One time kabisyo, meron akong naranasan na hindi ko malilimutan na may nagsara ng pintuan sa isang bahay namin sa Quezon City. Hindi lamang ako kabisyo ang nakaranas, kundi pati ang kapatid kong lalaki. Tama kayo nang narinig kabisyo. Dalawa po kami mismo ng kapatid kong nakakatanda sa akin ang nakakita ng nakakakilabot
na kamay ng isang impacto. Di ako naniniwala na merong kapre, impacto, or mga kakaibang itsura na nakikita lang natin sa film or sa mga movies na pinapanood natin. Pero mismong dalawang mata ko at dalawang mata ng kapatid ko, nakita namin na hinila ang pintuan ng kwarto namin sa second floor para isara. Hindi ko malilimutan ang kapal ng balahibo, mahabang kuko at napakaitim na kamay nito. At hanggang ngayon, kabisyo, hindi ko pa rin po alam kung saan nanggaling o nagmula yung nakita naming kamay ng kapatid ko. Ngayon, ang tanong ko, kabisyo, handa ka ba kung sakaling ikaw ang makaranas ng ganitong bagay sa buhay mo? Kaya kabisyo, kung may kwento ka na gusto mong ibahagi, maaari ka magpadala sa ating Gmail account na rakitera@gmail.com. Kung may mga nakakatakot kang istorya at ihahabol mo pa hanggang Friday, ipasa mo na. Baka ito na ang panahon mo para ibahagi ang nakakatakot at kilabot mong kwento. Kaya mga kabisyo, ako'y magbabalik. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin na 10:34 PM sa buong Kapuluan, hando kong awitin sa inyo, I Write the Song by Barry Manilow.